Lulutuin natin ngayon is Spanish sardines pasta. Kailangan natin ng bawang, kailangan natin ng sibuyas, white onion, kailangan natin ng kamatis, lemon. Siyempre, kailangan natin ng Spanish style sardines. Yan guys. Yan, homemade yan. Gawa ko yan. Siyempre, yan, pasta. Pag nagluto kayo ng Spanish sardines pasta, kailangan al dente lang yung pasta. Make sure nga al dente lang kasi gigisa nyo pa siya. Asin, pampalasa. Paminta, patis, pampalasa. Simulan na natin. Ano natin ilalagay yung sardines. Sama natin yung oil niya, malangsa yung oil niya. Tanggalin natin itong carrots. Yung kailangan ng carrots ko. Yung chili okay lang yan. Tapos natin apoy. Yan guys, kakat na lang siya ng ganyan, pero wag naman sobrang liit. Medyo chunks lang siya. Yan guys, napapanggal na yung ano natin, sardines natin. Bakit ko siya inuna sa bawang sibuyas? Kasi gusto ko lumabas yung natural oil niya, yung lasa niya. Pagka pinangrill mo siya, lumabas yung natural na flavor niya. Pag inuna mo yung bawang at sibuyas, masusunog yun, papait. Yan, napangrill na siya guys. Pwede na natin ilagay yung ating, lagyan natin siya sa gilid. Yan. Yan lang siya sa gilid, lalabas lang yung oil niya dyan. Lagyan natin ngayon yung bawang, sibuyas. Sabay na yan guys. Lagyan natin yung kamatis. Pipigaan natin ng lemon. Kunti lang. Yan guys, malapit nang mag-caramelize yung ating bawang sibuyas, kamatis, pero hindi siya sunog. Halo na natin sa sardines para mag-blend na yung flavor nila. Yan guys, mix na siya. Kailangan natin siyang lagyan ng tubig. Pag nilagyan nyo ng tubig, huwag nyo haluin kasi mahugasan yung lasa ng ano. Kailangan lang maging wet yung pan nyo. Lagyan natin yung paminta. Medyo generous ang paminta kasi mas masarap. Malalasama yung paminta sa Spanish style sardines pasta. Asin para may lasa. Patis. Ayan guys, mainit na. Lagyan natin siya ngayon. Halo lang. Meron pa tayong kamatis dito para meron siyang buo-buo. Meron pa makakain na nit bukod dun sa sardines. Meron pa siyang ibang garnishing na makakain na hindi siya magiging boring. Tapos iubos na natin yung lemon. Yan guys, huwag yung dadami yung lemon na konti lang. Pang twist lang yan, hindi yan pang ang Spanish sardines pasta, hindi yan maasim. Ang twist lang yun, saka tinatanggal niya yung medyo malansang lasa ng oil ng sardines.
Yan guys, nag-mix na sila together. Hinaan natin ito kasi magtutuyuan yan. Lalagyan natin siya ngayon ng breadcrumbs para hindi siya boring. Bibigay din yun ng additional texture. Yan, okay na. Yan guys, try nyo lutuin ng may breadcrumbs wala. Kung hindi kayo namibilib sa akin, makikita nyo yung difference ng may breadcrumbs wala. Yan. Okay na yan guys, patayin na natin ako eh. Luto na yan. Meron na tayong Spanish style sardines pasta. Tikman natin siya ngayon. Tama-tama guys, okay na. Tama-tama yung alat niya. Malalasa mo yung lemon pero hindi siya maasim. Tsaka yung spiciness ng sardines. Tapos yung flavor ng sardines syempre. Yan guys, okay. Guys, kain tayo. Tikman natin, niluto natin. Spanish style sardines pasta. Yan guys, musok pa, mainit pa. Ang bango. So nga pala guys, hindi siya masyadong oily. Pag kumain kayo sa restaurant, makikita nyo yung plate nyo, naglalangin siya, nag-oil siya na may konting water doon. Hindi natin ginawang ganun kasi nag-gym tayo, nag-exercise tayo, kaya natin ng fat. Kaya dry siya. Depende yan sa gusto nyo. Okay. Panalo siya kahit di siya oily. Okay guys, goodbye.